morning, good afternoon, and good evening. I am Princess Zoraida S. Matiwalo and na-assign po ako, or should I say, I chose Chapter 6 in sunny Spain in 1882 to 1885. Nang dahil sa blessing o kayamanan na mayroon ng kanyang mga magulang, si Rizal ay umalis ng Maynila upang mamalagi o pumunta sa bansang Spain o Spanya. Para matapos niya ang university studies, mapalawak ang kanyang karunungan at kaisipan at ang iba niya pang talento. Sa mga oras na pamamalagi niya sa Spain, ito yung panahon na Spain was in a constitutional monarchy under which Spanish people enjoyed individual liberties including freedom of speech and freedom of the press. To Rizal's delight, nakita siya ng isang Spanish politician at manunulat na kung saan they are criticizing the government policy na walang takot sa pagkakulong. Nang dahil doon, sumali siya sa samahang propaganda upang mangalap o manaliksik sa reforms to remedy the evils of Spanish rule in the Philippines. The secret departure for Spain. Ang pag-alis ni Rizal sa Spain ng sikreto lamang para hindi siya mahanap ng mga opisyal at praile, na kahit sariling mga magulang ay walang alam sa planong pag-alis doon. Ang kanyang uncle Antonio Rivera Preciano, mga kapatid na babae at ilang malalapit niyang kaibigan ang nakakaalam lamang. Ang kanyang uncle Preciano ay binigyan ng 700 pesos. Sa Termina naman ay binigyan siya ng diamond ring which helped him very much during his days of poverty in Europe to maintain his studies and soldiers abroad. He needed a monthly allowance of 35 pesos, and this amount Preciano promised to send regularly through Uncle Antonio. Si Rizal ay gumamit ng passport na nagngangalan sa kanyang pinsan, Jose Mercado, para hindi siya makilala o para lokohin niya ng Spanish authorities. Dumiretso siya sa Calamba upang dumalo sa isang fiesta. A cryptic telegram by Manuel Hidalgo from Manila arrived, announcing the Spanish steamer Salvadora was scheduled to sail for Singapore. Sa huling araw ni Rizal sa Maynila, magkasama sila ng nakababatang kapatid na si Soledad. They made about the city and its suburbs for 5 hours, changing horses twice. During the nocturnal drive, sinabi sa kapatid na bantayan ang kanilang mga magulang at ipagpaalam na lamang siya sa Uncle Preciano at mga iba pang kapatid niya. Umaga ng Mayo or May 3, 1882, nakarinig siya ng misa sa Santo Domingo Church. He was then still a good Catholic. I owe much to this religion, he wrote down in his diary, referring to the Catholic faith. Almost everything that I am. Matapos ang madaling umagahan, he boarded the Salvadora which was moored outside the mouth of Pasig River. Ibang malapit na kaibigan sa kanya, kasama si Tianggoy o kilala sa pangalang Jose M. Cecilio, ay naroon para makita siya bago umalis. As the steam or whale anchor, he saw them wave their handkerchiefs. May luha sa kanyang mata at lungkot sa kanyang puso. Rizal gazed at the city in his friends. As the steamer sailed away, he took paper and pencil and sketched his parting view of Manila. Ang mga panahon niya sa Singapore. Nang mapansin ni Rizal na siya lamang ang Pilipinong nakasakay doon, ang mga kasama ay puro turista, ay kinuha niya ang kanyang diary at nagsulat ng almost all of the men spoke ill of the country to which they had gone for pecuniary reasons.
Matapos ang 5 araw na paglalakbay, ay nakarating na rin sila sa Singapore, at si Rizal ay namangha sa kagandahan nito. He particularly admired the confidence and the natives of Singapore seemed to have in their government. Surely a great contrast to the fear of their rulers shown by the Filipinos. Si Rizal ay namalagi ng 2 araw sa Hotel de Paz. His first trip through Suez Canal. In Singapore, Rizal boarded the Dihemna, a French steamer which was sailing to Europe. Nang andon na si Rizal, napilitan siyang aralin ang salitang French o lengguwahe dahil hindi siya maintindihan ng mga tao doon kung hindi French ang gamit. A week after leaving Singapore, the steamer reached the Point del Gal. Rizal at ang ibang pasahero ay lumabas upang tumanglaw sa dagat. Then he found the port to be sad and sleepy. Umaga ng May 18, voyage was resumed at sumapit ang hapon, dumating naman sila sa Colombo, Ceylon. From Colombo, nagpunta naman sila Cafe Gordafi in Africa. The trip was difficult due to stormy weather. In Aden, Rizal suffered terribly from the heat. He observed that it was hotter than his beloved Philippines. On June 2, he arrived at the city of Suez, the Red Sea terminal of the Suez Canal. Naples and Marseilles. On June 11, Rizal reached Naples, harbor of Marseilles. Sa Barcelona at Marseilles, sila ay sumakay ng train na huling sasakyan papuntang Spain. He crossed Pyrenees and stopped at the Port Boo. Matapos ang pag-eksamina ng pasaporte o passport sa Port Boo, Rizal continued his trip by rail and finally reaching his destination, Barcelona. Sa pag-aakalang marumi at magulo ang bansang Barcelona, ay kalaunan kabaliktaran na ito ng kanyang mga nasa isip because it was a great city with an atmosphere of freedom and liberalism. Amor Patrio. Rizal wrote a nationalistic essay entitled Amor Patrio, which means love and country, or love of country. Ang kauna-unahang sulat niya na nakasulat sa Spanish soil at pinadala ito sa kaibigang nasa Maynila na nagngangalang si Basilio Teodoro, na kabilang sa editorial staff ng Diaryong Tagalog, ang kauna-unahang dyaryo na mayroong Tagalog section. Rizal Amor Patrio, under his pen name Laong Laan, appeared in print in the Diaryong Tagalog on August 20, 1882, na isinalin ni Del Pilar sa Tagalog. Ang editor ng Diaryong Tagalog na si Francisco Calero, and he congratulated Rizal for the article and requested him for some more articles. At pinagbigyan ni Rizal ito at nagsulat ng pangalawang artikulo na pinamagatang Los Viajes o Travel. Ang pangatlo ay Revista de Madrid, Review of Madrid, na isinulat ito noong November 29, 1882. At kalaunan ay binalik ito ng Diaryong Tagalog because it had ceased publication. When Rizal moves to Madrid, where sojourning Barcelona, nakatanggap ng mensahe si Rizal na pinadala umano ito ni Pasiano, na kung saan naglalaman ito na mayroong pandemya na dumating sa Pilipinas, na kung parami ng parami ang namamatay. Isa pang nakakalungkot na balita ay ang pinadala ni Tienggoy na sobrang payat na ni Leonor Rivera dahil sa di niya nakikita ang mga mahal niya sa buhay. Rizal's life in Madrid. On November 3, 1882, si Rizal ay nag-aral sa Universidad Central de Madrid
ng dalawang kurso, ang Medicina or Medicine at Philosophia of Philosophy. Maliban sa kanyang inaral, he enrolled at the Academy of San Carlos para sa sculpture at painting, and took lessons in French, German, and English under private instructor, and assiduously practiced fencing and shooting in the Hall of Arms of Sans y Carbonell. When Rizal's in Madrid, he met a girl, romance with Consuelo Ortega y Rey. Rizal always visiting the home of Don Pablo Ortega y Rey, na kung saan may dalawa itong anak na babae, si Pilar at Consuelo. Kada araw ng Sabado ay naglalaro ng parlor games. Si Consuelo lamang ang nagpabuhay ng pagmamahal sa puso ni Rizal. Consuelo loved Rizal at isinulat ito sa kanyang diary. Binigyan ni Rizal ng bulaklak si Consuelo nang hindi rin alam ang nararamdaman ng dalaga sa kanya. Nang dahil sa kalungkutan, kahit na may fiancé na ito na si Leonor Rivera, ay nagawa o nakuha niya pa ring magsulat ng tula patungkol kay Consuelo na pinamagatang Alak Señorita Consuelo Ortega y Rey. With great willpower, hindi ipinagpatuloy ni Rizal ang nararamdaman sa dalawang rason. Una, he engaged to Leonor Rivera at gusto niya itong mapanatili. Pangalawa, kaibigan niya si Eduardo Delete, na kung saan mahal nito si Consuelo at ayaw niyang masira ang pagkakaibigan nila. Para makalimutan ng mabilis si Consuelo, nag-travel o tumungo ito agad noong 1883 sa Paris. They asked me for verses in 1882. Matapos ang biyahe niyang pa-Madrid, sumali siya sa samahang sirkulo Hispano-Filipino o a Society of Spaniards and Filipino. Dahil sa hiling ng mga kasama, nagsulat ito ng tula, ang Nipidean versos. He poured out the cry of his agonizing heart. Rizal as lover of books. Imbis na magpunta kung saan-saan o makipagkilala ng kani-kaninong mga babae, ang pagbabasa na lamang ng libro ang kanyang ginawa. At dahil sa pamamalagi lamang sa bahay o tinitirahan ay nakapag-ipon siya ng pera na pinangbili ng second-hand na libro. At sa dami ng kanyang nabili, nakapagpatayo ito ng sarili niyang library or private library. Rizal becomes a Mason. In Spain, Rizal came in contact with the liberal and republican elements, most of whom were Masons. Di kalaunan, ang ibang kaibigan ng Masons ay sinabihan siyang sumali sa Masonry. Noong 1883 ay sumali siya sa Masonic Lodge Acacia in Madrid. Ang kanyang pangalan sa samang ito ay di masalang. Ang dalawang rason kung bakit naging Mason ay: una, the bad friars in the Philippines, by their abuses unworthy of their priestly habit of calling, drove Rizal to desperation and to Masonry. Second, o pangalawa, he needed the help of the Masons to fight the bad friars in the Philippines, for Masonry to Rizal was a shield to use in his fight against the evil forces of tyranny. Financial worries. Habang wala si Rizal sa Calamba, ay patuloy pa ring bumababa ang pag-asang magkaroon pa ng mataas na kita. Ang kanilang sugar at rice, ang asukal ay bumaba ang halaga nito kung ibenta at ang bigas naman ay nasira lamang. Sa mga panahong paghihirap ng kanilang negosyo ay bumaba rin ang allowance o perang naipapadala kay Rizal, hanggat sa dumating ang puntong kinailangan ibenta ni Pasiano ang kabayo ng kapatid upang may maipadala itong pera kay Rizal. At di kalaunan ay nakahanap ito ng mapagkakakitaang para sa kanyang pag-aaral. Dumating rin ang araw na hindi kumain si Rizal noong June 25, 1884. Umaga ng petsang yan ay nanalo siya ng premyo.
Rizal, Salud, Luna, and Hidalgo. Ang dalawang yan ay nanalo sa paligsahang pangsining o art. Luna painted as Poliarium, and he won first place, and Hidalgo painted Christmas Regents exposed to the populace, was awarded as second place. Si Rizal sa gabing iyon ay natasang magsalita sa harap o magbigay ng speech. At dahil sa hanga nito sa dalawa ay nag-toast silang tatlo. Rizal studies completed in Spain. Rizal completed his course in Spain and awarded the degree of licentiate in medicine by the Universidad Central Madrid on June 21, 1884. Ng taong 1884 to 1885 ay nakapagtapos at binigyan ng award bilang isang doktor ng medisina. But due to the fact, however, that he did not present the thesis required for graduation nor paid the corresponding fees, he was not awarded his doctor's diploma. Natapos din ni Rizal ang pag-aaral ng filosofiya at letre o sulat. He was awarded as a degree of licentiate in philosophy and letters by the Universidad Central de Madrid on June 19, 1885, his 24th birthday, with a rating of excellent.